Ikaw yung Kelsey na yun? Oo, nakita kaya ko si Kuya Jace. Kumusta? May punit siyang maliit nung pinick up ko tong pre-trip nung thriller na to. Pero lumala ng lumala kasi nung linipad siya ng linipad ng hangin, lumala ng lumala. Delikado yan eh. Pag yan na ano at nahampas yung, ang iniisip ko yun, pag yung nakamotor ang nahampas, expenses. oh, delikado talaga to guys eh. Kung hindi ka man maka-aksidente rito, hindi ka man ma-pull over, ito yung mga reason kung bakit mapo-pull over ka ng pulis. Kung hindi ka ma-aksidente, kung matanggal hanggang doon, lilipa rin talaga to, mapo-pull over ka. Yan ang mga dahilan. Ito ang mga dahilan. Ganda lang kasi baka mamaya ano, akala ko matigas siya. Hindi naman kasi ako nagbabaon ng mata. Alright guys, ayan. Nakapag-drive tayo na. At medyo madilim na. Nandito na tayo ngayon sa Lake Louise. Ay, nakita nyo Banff National Park and then Lake Louise. Malala na guys, delikado na oh. Guys, morning. Babalikan lang kay tracker yan. At magkakandak tayo ng pre-trip inspection manawan sa ating unit by the beginning of the day, of course. Kita nyo, ang daming nakapark dito. Na kotse, truck. Kasi napakagandang lugar dito eh. Napakagandang site na pwede kang magpa-picture. Kita nyo yan, oh. Ganda ng bundok niya. Oh. But anyway, tara. I-check ko muna yung mga langis-langis ni Cordapia. Para sa ganun eh, alam maging problema. Mababaw na. Oh. Hanggang dyan. Kalahati dun sa pinaka maximum. Sa bagay nandun naman yung pinaka minimum. Nakita natin yung dulo na yun. Ito yung pinaka minimum nya. Ito yung pinaka maximum naman niya guys. Kita natin yan, oh. Maximum yan. Minimum yun nandun sa taas. Yan. Andito pa naman yan. Dito pa siya. Pwede pa yan. Hindi ko nare-replyan. Hindi na ako magre-refill nyan guys. Kasi pag uwi ko ng Winnipeg, kinausap ko na yung aking kinausap ko na yung aking shop manager na magpapa change oil tayo, magpapa fuel filter na naman tayo.
Alright. Walang leak. Kahit pa paano, sa awa ni Lord. Sabi ko na ikaw talaga. Hi, hey, hey, hey. Kumusta? Kailan? Ito yung vlog tayo. Si hi to the camera. Ikaw yung... Kelsey. Oh, Kelsey na yun? Oo, nakita kaya ko si Kuya Jess. Kumusta? Kinuha. Hindi na yung dala ni Kuya Jess. Oh, hindi ko pa nakikita. Puti. Sa lubong ko, papunta siya doon. Oh, saan ka punta ngayon? Armstrong. Kagigising ko lang nag-ano ko. Nakita ko doon parang siya. Sila kahit ako. Tinitingnan ko yung Oo. Saktong pre-trip tayo. Pero kailangan ko nang magpa-change oil pag uwi ko ng Winnipeg. Mataas na naman oh. Sabi niya dito, if this label, sabi niya, is rates, you need to replace. Pero hindi ko pinapaabot yan kasi andyan yung sulat napaabot, kailangan na nating tirahin niya. Pre-trip muna bago malapit na rin sa'yo matapos, di ba? sa awa ni Lord. Meron pa tayong mga 11 months. Mga ganitong taon next year kasi nung kinuha ko ito March yan dapat March tapos na ako kung nagsimula agad ako magbayad. Kaso meron silang pakulo dati na 3 months to pay na hindi ka magbayad. Magandahan kasi nung araw kami kasi kapag kumuha ka ng truck noon, meron silang tulong noon na na wag hindi ka muna magbabayad. Kumaga magandang magandang sa'yo yun Hindi ka muna magbabayad ng 3 buwan. So 3 buwan akong tumakbo na hindi ako nagbayad ng truck. Naka-generate talaga. Matagal ka na? Ito? Mag 2 years. Dito sa Kelsey? PR ka na rin siguro. Hindi, process pa lang. Oh, ano pangalan mo June. Ayan. Saan ka nag-apply? Sa Mercan. Mercan? Ano ka doon? At least kahit paano na-process na. Si John ba guys na Kelsey, ayun yung truck niya nandoon. Malaking kinworth na yun. Nag-vlog din ako pero minto na ako. Minto ka na rin? Napagod ako, tsagaan kasi. Maano rin ang liit ng kita. Wala rin naman ito. Tapos may babas ka pa. Kala mo kung sino sila na mangbas po sa atin. May problema po ako sa dulo. Itong trailer ko kasi kailangan kong tanggalin yung ito, halika. Sige. Ayan, sige, para hindi ka maano. Ayun yung truck niya guys. Ano kasi ito ano ng mga tao ito? Kumbaga ayan guys in the morning. Narinig nyo? Wala tayong naririnig ng mga singaw. Pati ito walang singaw. Ayos. Ayun ang pinaka problema ko. Ito, lumala na talaga. Pag ito pumalo talaga sa pumalo sa motor, wala tayo. Kailangan ko sabihin yung aking shop manager na puputulin ko to. Hindi ko maabot ito, kailangan ko putulin pinakasagad. Kunin ko yung cellphone ko, pipicturean ko guys. Kasi ito kapag ito talaga natatanggal hanggang sa dulo doon, papalo talaga sa nakamotor ito, tapos tayo. Pag yan pumalo sa nakamotor, sigurado yan makaka-aksidente tayo. Daming tao, pipicturean sila. Nadaanan ko na siya dyan Yan yung sasakyan niya, yung pinworth na yun. Kagabi nauna siyang nagpahinga dyan. Hindi naman nagmamadali siguro. Okay, ayos. Start na lang natin para makita ko yung ilaw.
Okay, mga ilaw. Ito, kailangan ko tanggalin. Linilipad na, may punit siyang maliit dati. May punit siyang maliit nung pinikap ko tong pre-trip, nung thriller na to. Pero lumala ng lumala kasi nung linipad siya ng linipad ng hangin, lumala ng lumala. Delikado yan eh. Pag yan na ano at nahampas yung, ang iniisip ko yun, pag yung nakamotor ang nahampas. Expenses na Oo. naman Talagang delikado yan. Uy, kita mo, yan ang mga datingan. Andito kasi kami sa lugar guys kung saan na magandang lugar na mapagpapicture ng mga to. Ito yung truck niya ni Kabayan. Ang pangalan ulit? John, Kabayan John. Ayan guys, magpapicture muna kami guys ha. Ito. Yeah! Guys. Alright guys, pipicturean ko ito. Isisend ko sa Isisend ko to sa Okay. I have to take this off because it's it's dangerous. Yan, sisend ko kay sisend ko kay Boss Rene. Delikado kasi yan eh. Yan. Ay, nako. Alright guys, ayan. Tara. Pero hindi ko matatanggal yan. Hahanap ako ng tungtong ko para tanggalin yun. Temperature ayos, 0.32. Okay. Tapos ang isa pang pinaplano ko guys, ito. Bibili ako sa truck stop ng ganito, dalawa. Lalagyan ko ito, tsaka yung isa kabila yon. Ito. Ito yung isang ano sa akin eh. Nakita sa truck ko na kailangan ko talagang palitan. Bili tayo ng ganito. Idikit natin dito. Ayan. May truck stop na, kaming truck stop dyan ako bibili. Tara guys. Ayos. Problema. Kulang. Okay. Let's go guys. Alright guys, ayan. Nadirect na tayo. Mula doon sa pinarkingan natin, meron pa parating dito na na brake tire check. Dito ako rito. Sinend ko yung picture sa kanya. Sabi niya sa akin, yung shop manager namin pwede mo bang iuwi para ayusin namin? Oo, okay, pwede. Pero sabihin nyo sa dispatch na iuwi ko ito para ayusin. Ayaw nilang ipaputol, ayusin daw. Tapos ang sabi sa akin titignan ko muna kung kasi sabi niya sa akin mayroon daw safety daw yung na to. Hindi dapat daw naayos yan, sabi ko. Parang lumalabas pa yata na ako may kasalanan. Kaya nung pre-trip ko, pinicture, siyempre may video tayo sa vlog nga, screenshot ko, isi-send ko sa kanya. Ngayon ang gagawin ko, since ayaw nilang ipaputol, hihinto ko rito sa brake tire check na to. Mayroon akong zip lock dyan, zip tie.
ayusin ko muna. Ayaw nila kasing ano eh, ayaw nilang ipaputol eh. Di ganun na lang. Kasi kapag pabayaan kong ganyan yan, may posibilidad na naman na yan ang reason upang sa ganun na maano ko, ma-pull over ako ng pulis. Yan, check na naman lahat-lahat ng ating ano sa unit. Mga trailer kasi nila eh. Ewan ko, hindi kasi siguro yung mga huling mga gumamit ng mga trailer na hindi kasi siguro nila inaano eh. Hindi kasi siguro nila nire-report para maayos. Ewan ko sa kanila. Hinto tayo rito. Dito, gawan ko ng paraan. Ayaw nilang ipaputol. Ayan guys, brake tire check. Malapit lang dun sa tinulugan ko. Wala kasing signal dito kaya hindi ako natulog dito kagabi. Sarado na signal dito. Dito gagawan natin ng paraan. Kailangan maabot ko dito sa gilid dapat. Kasi tutungtong ako dito sa may barikada rito. Dito tayo tutungtong. Ito. Tama-tama dito sa side na to. Dito tayo. Tutungtong tayo dyan para maabot ko yung ano. Para magawan natin ng paraan. Yan. Side ko lang dito. Yan. Hindi ko abot. Antayin ko munang may move niya ito. Truck niya. Nag-message sa akin guys. Sabi niya sa akin, okay, we are getting a whole new piece. So cut it off completely is okay. Sabi niya, minessage niya ako. Kaya putulin na lang natin. Kasi maganda naman yun eh. Kasi kung hindi natin maputol yan eh, mas ano, mas delikado. Kung lagyan ko pa ng kung ano-ano na ano. Antayin lang natin itong truck para okay. Para may move ko kasi hindi ko maabot ito. Kailangan ko ng tungtungan eh. Buti na lang pumayag. Kaya pagka ganun kasi kailangan nating ano eh, kailangan nating ipaalam pa rin sa kanila. Meron akong gunting. Tapos meron po ito. Meron akong kutsilyo rin dito. Kailangan pa rin natin ipaalam sa kanila. Pero sa ganun eh, wala maging problema. Tara guys, ibanti natin po siya. Yan. Takaw ano to eh, takaw ano to guys, takaw. Ito yung reason kung bakit tayo ma-pull over eh. Ayun na lang. Tara. Okay. Ayan. Hindi ko yata maaabot. Malayo pa rin yata ako. Kailangan ko ilapit. Iatras ko pa yata. Ay, okay na. Kasi delikado talaga to guys eh. Kung hindi ka man maka-aksidente rito, hindi ka man ma-pull over, ito yung mga reason kung bakit mapo-pull over ka ng pulis. Kung hindi ka aksidente, kung matanggal hanggang doon, dili pa rin talaga to, mapo-pull over ka. Yan ang mga dahilan. Ito mga dahilan. Dandahan lang kasi baka mamaya ano, akala ko matigas siya. Hindi naman kasi ako nagbabaw ng matalas na ano eh. Buti may kutsilyo tayo. Umayag silang tanggalin ko eh. Kaya kailangan nating tanggalin. Delikado kasi ito. Ang tawag pala rito guys, wind
Winnie spoiler. Hindi kasi tayo matangkad. Delikado. Yun. Yan. Hindi na matatanggalan kasi meron siya nito. Okay na yan. Yan. Tapos itapon natin para hindi tayo magkalat. Okay. Ang layo naman yung basurahan. Basurahan ba yun? You know what? Lagay ko na muna ito dito sa ano. Sa truck ko, tapos itapon ko na lang dun sa may basurahan. Kung may basurahan ako makita, madaanan. Diyan ka lang muna. Yan, wala kang pupuntahan ha. Diyan ka lang muna. Alright guys, let's go. Alright guys, ayan, mayroon na naman upcoming dito na ano, na brake tire check. Dito tayo mag-brake tire check. Doon sa dinaanan natin, pinutol lang natin yung ating yung winnie spoiler sa trailer. Hindi ako nag-brake tire check doon kasi kakatapos ko lang ng pre-trip wala pang 20 kilometers yung minaneo naman natin pero dito magbe-brake check tayo rito sa paparating na to. Dito tayo ngayon sa ano guys, sa Highway 1, Trans Canada Highway 1. Wala pang snow. Ano, truck check brake, exit 1,200 meter. Kicking Horse rest area. 10-mile hill, brake check 600 metro. Minsan guys may mga pulis dito nakaraan nga may na huling pulis dyan may nahuling truck driver dyan Binaypass ba naman niya yung brake check na yan? Kaya pagka wag natin bypassin yan kasi nandyan lang yung pulis nag-aabang. Yan 10-mile hill, brake check exit. Tama-tama, maitapon natin yung maitapon natin itong winnie spoiler na pinutol natin. Okay, tayo dito guys, brake tire check tayo rito. Tapon natin to. Lagay ko muna sa sarili ko ng on duty brake tire check. On duty brake tire check light.
Yan. Para ka kasing nag-iimbita sa pulis na i-pull over ka kapag ka may ganito. Para mo silang iniimbitahang i-pull over ka nila. May na yung ganyan. Alright guys, check. Temperature number 1, 0. Ang set point 28 doon sa kabila. So 4 sa harapan, 29 sa harapan. Ayos. Check natin ulit. Don't worry, papapalitan na kita. Okay. Puno pa dito. Ramdam mo naman kapag ka ano oh, ito. Oh, walang singaw. Ramdam mo kung malambot kasi parang hindi tatalbog yung ito, martilyo natin. Lights all check. Ngayon dito. Oh. Tigas. Bibili tayo ng reflector. Gandang tigas niya. Okay, lights ni Cordapi. Ayos. Saglit lang naman yan Kape pre trip lang natin Kaya let's go guys. Let's roll. Alright guys, ayan. Surat-ratin ko na to. Putulin ko na video vlog natin dito guys. Dire-diretso na ako para sa ganun makarating ako doon bukas. May hapon nandun na ako. Tapos bukas ang delivery natin. 4 na delivery tayo sa Vancouver. After that, di ko pa alam kasi siyempre di pa natin natatapos ang natin ito. Task natin ito o assignment natin ito. Malalaman naman natin. Guys, mag-ingat kayo lagi. Thank you for watching. God bless us all. I love you all. Peace out guys. Bye bye. Yeah! Lakai Tracker.